La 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 la. Inom tayo, kape. Magmaano pa. Kape. Ah. Kape muna tayo. Dito sa baryo. Baryo Mapukpukaw. Kawit Pitak. Hey! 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 Dito sa baryo Mapukpukaw. Hey! Tayo! Kape muna, kape! Kape, kape, kape! Ah! Ayos ba? Baba? Ah! Ayos! Now.
Ayos! Okay, tapos. Ay! Tapos ang kape. Pabalik ka rin sa putik. Check natin yung ano. Check. Ano kaya? Babushi.